Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, and Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountain, Jesus in the street, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus. Your name is healing. Your name is life. Hey, Mary. Di panali ka Mary kami. Kain Eita. Dengan di John Wayu, ikaw na kain Eita. Di kami di Rawi di meron tayo kayo. Kan di lang Mary. Kawa sinibuat Yesua kakain daw kay sukunan ng mga talinungkol di tayo kayo. Pas ng mga rita na ko araw-araw yun di Taeka. Yari tahu kami hari ni pen aku yang gue ada, kami kata kau di live, kau di Facebook atau YouTube, kami hari ni pen kita buat di, kami kata kau mayai, isi lagu di Kiribati, isi lagu Borau, kau nak ambil hari ni pen nanti, rawit nanti meron tadi kayu. Kami hari ni pen gue ada, kau orang ini enam radio, kau kami awam radio, anu orang di, karon di tadi kayu, itu Borau nanti, kau nak hari ni pen kita buat, kau orang mayai, enam radio. Ibu kita bilang orang. Kita ya lari, ya nak di bong ada yang khawa kiki, di takai suan di bong the week, ay nang apun dan lari, mengapun kapar paragi nanti, tayi tokong orang si sebenarnya tayi di bong kira kayak, ayah di bunti mana, ni kedua uri, ibu kita di bong ayu, nak orang ada di kapan, kita buat dia komen ayu, orang mayai, every 7. God is good all the time. Ay, nabuwag to eh. Imayin na sina. Din na ko, ano muna, ang program inonti. Tayo di kayo. Ipo di ba sina, busiya, tamin tiya suwa ba, naroon niya nung tiya wayo. Ibusiya, kaya busiya, ang kanya, rapasta, karinagi, di sa kurubog, di kwata, kurubo, di mission, di Kiribati mission, nabusiya ba kira kina umuwi kayo ba nakaukinan taro tapos paro ko na may Christmas basta kanina kayo nabusiya ba ko may umuwi kayo ba nakaukira dito taro kura ba pasta karbo rara barigi main na sinawakin ako kundi ay pa sina kaugian dito taro Tapara kami na yay, kami takatayay, kami takuyay, sina siya tamay na kabaya kanuan na ratay dikay. Atay, Jesus, close your eyes, Jesus. Ay, sinakaw kita git. Puperakin datar. Tamerari karaw sa nakoy tinano tuya. Karapa ko ni kahit tao ko, dikin tatay dikay, kuwasan ni mimina, muan tuwaki, may muan te. Muna pong induwagit siya so nakaparapara nakarukuha sa rukon mga tayo di kinantatayay. Sa pusikong kay punjawan tapos ay pa kung nakakapaya tanda nini. Kakapaya ya tan nungurat siya so kaya peren rukon nunguran taboy kakakuro ikiamin na yay. Kapaya ya napat siya so kain tiya karesa ipun amturo ari na wini kung tayo di kaya ipiano po akiaram. Ipiano uraki amte kon nunguraya kinakit siya so pa kuna Nebuo ki mentero me uriya kin tayo dikyay. Kapay pa ini katangtang, pa ini kaben kaya kapungan aki. Pa na pungan ay bukin nepuam. Tan kamaguriyo, tan koroy. Kakapay na bet yaso pa na nakoroy may muana ni karukato kina sa bubusiko. Tiroy me tiraw. Eme na inanon pa may muana ni karukato kina pasana ko me tenano rinano iro na si may Yesu. Amen. Kenapa pasta? Kok senang
waki kanina ko di programa yo sinapusi anausu Airman pa akhirnya kena ngomong kay pa ananganira kunara kunike kunaya to korana na ko tayo anak ko ka the floor ke the program tayo kayo kanta ba nausu Airman tayo kayo sama kami na ngomong kay kana ko nami to korana mo na ko tayo kanta ba Wait, kamu mau sini kan? Berapa? Hey, test A, mic test A. A. Hey. Test. Hey, testing. Hey, mic test A. Test. A, 1, 2, A.
Ay, sekarang pa ya nausu de herman na ke uwi na nte kayo. Nakanakuha ki kunay ito koran. Ay bin na yo ay bukin na bin koran de tahan ngora tahan meta ko. Ena na ko sisira ki kaya kaya. Sisira ki bukin de sisira ki gebung. Ena na ko ay bin na ko na de sisira ki. Ari de sisira ki mayung de warano ari bukin de Christmas or de stayara kasi Christmas ke nista ke de bakat. Ena na ko min de sisira ki na ko de bakat ki gebung. Ay asna ang ani yeri kande hanasu arman nagay kuna yeri kito korana nakoy de dayo ay ano na be sisilak makakaya kambasin na pa Yung hara karibuan mari. A. Testing. 스위치 나가네. 나갔네. Ako mari. Kaya nga eh. Ay, wonderful. Kami Wonderful baby. Testing. A. Testing. Once. A. Testing. Tari ah. Tek pa rin ang mga kaperan tek. A. Tek na basic eh. Kaya mo kaya. Kaya katangan. Kaya iki. A. Testing. A. Test A. Ori. Testing. 1 2. A. 1 2. A. Testing. A. Testing. 1 2. A. Inalo ya ako tagdag. Testing. Inabog. A. Testing. 1 2. A. Ngaya ana tagdag. Sorry ah. A. Testing. 1 2. A. Minus A. Nga tigyan mo yun eh. Ha? For merciful Savior, Wait. precious Redeemer and friend, who thought that a lamb rescue the souls of men? Oh, you rescue the souls of men. Counselor, Comforter, Keeper, Spirit we long to embrace. You are the road when our hearts fail, hopelessly lost our way. Oh, we're hopelessly lost our way. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace.
ya. Ngaya tawan. Oh my infinite Ya kan we dia belong to embrace. Here in our weakness you find us. Berarti sih ya. Dari dia tak pernah tenang. Maksudnya ya kan. Oh, we're falling before your throne. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Hearts always Hari kau bukan gini kan? Mau nggak gini? You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Hearts always hunger for. Hearts always hunger for. Oh, sedang kenal nanti ya. Sedang katang makan gitu apa ya? Ambil. Baik kan apa? Tidak. Sekarang ya si sebut Herman dari asan dengan dia pernah ada ini. Nausu pesinda ini waktu di panami yang temero panami di panami yang tegrawi na hoy nanti tadi kayo. War di samora. Ero ko tawari kaya kakay di sirag aki amin ni Nora. Dayo sinig tawray Kan dia ano ko benaran. Nora kaya kan sirag aki sa debiki aki amin ni Nora di bungi kasan no. Minus na dinna ko hindi sirag makakaya. Asna mga usia di kita minti aswa pen ronira. Kasi nagtawray Nora kaya kan sirag dahil kay. Sina katapot jawa walik sabu beraki on tetap. Tamara kumaga sinaboy ko si Kaitaw. Siya nung jawa alis nagtawray ay Nora kaya kan sirag kaya amin ay Nora. Sabu siya ko tamara kuna kaparay rabur kuna nuang ay on busumay da para si may katpong ay metam detay. Sibusigo ko na Ronnie ng tabi may Ronnie. Pas nakain na yung mga ilong na yung muna ni Karukot yun. Sabusigo bukin tuwayan na tiyakin ang tiyaga pukunangan na tinili ko riya. Di merong o tukura-kura. Pero nakaruay ang tiyaga na kunan ng kamtani. Karoy na magulito wali puwaka ka rin ako na nagkakibibay aron kung raya kinan ng tiyaga na kunan tayo kayo. Kakapayay rin may mon na yun Karukot yun na basta bubusigo. Ilong Yesu apo ni ngayaraw ay oras na kami. Amen. Sinabos mo ay tartagi ang irawin na kumuhay kayo bukin kaya kan sila. Nap. Ay, rara po TMCO. Kung panawari ka na kami, nagamauri kain na Eita, Inanon, tatay kayo. Ano pa na namauri? Oh, yes, siragi, ay kawawas, nagkakay naman tayo kayo. Ikaraw tayo kayo, bugin, ilaman na kung siragi, ay kaman na kuri kami mana, ewakin mga siragi rin kayo, ngayon sa kaito ay napangalan tayo kayo. Ang kanta nga, pas naibubok yun. Amin tiya, so, kanaroni na Inanon tayo kayo, nun, kaparahan na tayo kayo, Inanon na. Para sa siragi. Tengah itu kan masih kelihatan benar-benar. Ayo, ada mau disirah kan itu kan the screen. Tera bukin aki kana kinta yan man na kaya no. Tera bukin aki kana kinta yan man na kaya no. Ayo disirah kan sikiro ayo ika para pura ngana to iya kirang nota ri kana ko ang kebong. Na bukin tera kay anak kana kita yan man na kaya na ko. Ayo kaya kana. Saki man ni kapaliya ay anak kan. Anak kana. Na bunia man na kay saki bukin ta kana. Oy man na kaki saki aw anak kana.
Pulsa ki man ka banaya. Ayan aki kanaki. Na bunia iman na ikaisaki bukin da kanaki. O yan na man na ikai aki sak. Apun tayo kinatias mo pa anaki kanaki. Antay yata puntias mo. Naroon na skateri ang kipong iman na yakatoka ki man tiyake. O no, yakaman na tayo man na ikaisaki. O ikaki sak mo puntias mo. Ayangan. Karena pada makro isu ada kebutuhan aku. Otak iwan aku no. Maybe ko mamusu ni kapana yan ako nanon tiyaki. Painoro ko bakrori meta ubo kontroloi. Kuna kairian man ay kakakaisinan na kayan ako. Ay kamane maine may boko yaman ay ka Isaac ni kapana yan. Ako kauman damane na kayan ako mayain may boko yaman ay kakisak. Raw sinori ang tatayayo ay sipang mo ang tapay para ang makro isu. Oy mine enako tiyaga mine ero ko tayo ka. O tieswa, ya kami kadali ba yay man ay kakisak o yay man ay kaisak. Akatukagin kakaisiman agi isak. O kakauman agi akisak. Kung tieswa ya kami ko ako yay man ay kaisak o ay kakisak. O isu ang ano, pinakatukay yay man ay kaisak agi kakaisiman kakauman agi akisak. Inanon tiyaki. O kabayar ko tayo ka. Nanon nalis sarang ayang kipong. Awana takahin na marak. Amat kain na marak yoy. Ay yakya. Kanan tiyo amat at yeswa. Yakamen katurawan ito. O ane bukin lagi. Yakamen suang ano ba. Anak katukagi man ay kaisaki. Kakaisiman. Nakamay tagiri kinakon nari kakawuman nari hakihakisak. Patawa bukin na ba. Nariyan ka naki. Imayin dayak. Karkan bahay tamakuro ruway wadi kabutenuwang. Kaya yakaw kanakin nilo kontiman yeswa. Wane ka na. Pon ka nami man ay kamamay ay kameon ka panaya. Yang aning kami ay kay ni kapanayan na yaron naruka ay kanawawa aki yang aning kami mo ayo to pa yarang kakawa kaya sinatarayan man makuron tete kayo yang aning kami ay kay ni kapanayan naron naruka ay kanawawa aki yang aning kami mo nano yay the condition yay anamara ka man man ay kameo na ayo to pa yan natarayan ano deswa yang ay kay takanta ni kapasita po maron na riyang angkon namara kaya may maina ni ngay ko Araw kay kamawawa, sinurian karkan bahay tamakoro araw tawo na tigipan wa bimerwewa. O tago dia suwa noria, yesan nangari kami araw kay kawa ni kapani. Ay kami na yon na ni kapani. Makain kapani kakari kuwa, ay kami na kuraya ni noria. Puni kanami diban. Nano na teswa, ngiya teman na kay araw nariya kaning kami ngo. Ndayan kay, bari kay kakana ki baboisin. Apo si kana ki kaya teswa yesan na pa na Usi na po na maghintay na ba di? Diba yan yung may mana idon natam na niyewa. Ipo ko ni kaya kaya nang may sinton doon narokari o tiyaswa ka ngay tuwa na takaya kam naki ka na wana. Yung kumaraw na rin na kaniya araw ko na kapag masiyayiwa kam naki. Puniya ito kondisyon na baka suwi ka tiyaswa. O ikay iswangi ya baka kanagintay naman. Anakan na nayaron kaya kamawawa kaya sa nakaniya na bari mo. Yay kaya kagi ka nagi. Pakwa ka kapuisin. Awane. Nani ka nga? Saki kain ni kapane. Saki ni kapane. Man. Ay karo ori na kunta karaki. Nagyaron kain na maraki. Agayang aniya na ba tiyaswa? Gimo. O man ra kan ni. Nang diyan ko naan kanaki. Saki ni kapane man. Napun si man ay karo ori na kunta karaki. O sinuri man ay kahit sa gibong. Sasan karawan taray man ay kan ni. Ari. Nakanan mga kansa. Ang mga wayanang. Nakanan mga kansa. Teman. Nariyan ka na. Ay kato kayo nungan tatayari. O sa giman ay kakisa. Kaya kato kaki na pangbuwa. Hindi aki. Ni kakauman. Tiswa kawa. Tamakuro na tabi mawa. No wana konwanuwa. O teman na yung mga ukina. Ang mga raw-raw nung wayana. O yung nakanan mga kansa. Ibo ko yaman. O kam nakan na. Pun tiri-tiri kayo. Nakatan na ko deswa, ibo kon man na kiyan iliyan ka na kiyo kaya aki. Yakarawan ka tiri-tiri na kon mutin, tiswa ka wo, ni ko tangin na mare, nakuha ya ibong at tamakuro at ibinatuwa na. Ibig, ayan. Tuwa na may bukon, agisteri ni kiyapong, maangin na naman, aki ay kay gribas, kung sila ba man ay kami na yung na para gribas, asita man na sa tayo at ibig, naroon na tayo na deswa, at tamakuro at ibinatuwa na tigibu isuwa. Kam natete na ko yesu bunay tireran ka ngay ay kay pa ay kamel ay kakamnakang ibu ko yaman ka panay kami na yon nata ani ang mga ukina o ang mga wana o ni ennakan na makan sa ibu ko yaman kamnakan okay natuwa na ibu ko yangan na makuruan at tibi matuwa na tibi buisua tibik
O tipiki na itong umi pa kamara. Tara iyo, yapon tiyata na ba tayo kamara iyo. Nano ay yagisaki. O kiyo nang kaya mga ugina o mga wenam. Yakin na kananan makansa. Kam natay kakang ilo ko iya, kam natay iban na iya. Anatong umi pa kamara. Ay da paano wala lagyan na sis ko again revise kanon na sis yakin nang gebong ke. Nano tayo yakin na kay bon si man na kiyaisak. Agyas na katan na ko iteswa. Apon diyan kanak. Akan na pun na maraki. Ikana diyan kanak. Awan dito kinto mo sa sila kita kawon sa sila kingan ne kangay. Tira bukin na kay kang magi ka Christmas on Easter. Ken bakat. Tes sila kerang sikiro yo. Tetay di kayo man ay ika para nako ay ikan ka raw teka. Nako ya taro ni Kristan kapan. Ay ikan ka mataon nga aron kanta ni nga. Ay kawagin na Kristan dabo ngayo. Man na si kaya karon dabo yari kaya nako agi ay gebong. Pat Tira uyara kay yagi karawan na irang kakawagin na ba nakarawan na ban kota na bantay di kayo bayara kay sagi Christmas sagi ista kino pakat. At tikaya karang bebete. Puisagi kanuan tabay para. Aki at tetaya ka ti Christmas tabay para bunna kaya na patuwa na tetaya kay nanon tabay para at tetaya na taga Christmas kaya kakauringan ti Christmas. Ina ko mayangan na tetaya ka ti Christmas tetaya ka Christmas ina ko man Christmas. Yaki kunya kita para may mon na ko man deteka Christ Mass. Ena ko man tiaron Rome awaki kareki man te para America may ru yapikan. Ayo ka para nang may shamatan ka dubi ato na ba abu ka marua bungi akini Yesu no wapi man mawan di tempa. Maka na ko nori and para. Apon nakya. Tepong re bungi Yesu wapi man mawan di tempa. Sanora to ko wayo man para tera ti Christmas. Di Christmas pun na kay bukon monto ay kakakarawagin tiya karisa. Ayo, titayakan ka kawawa. Mantapog ya, the Catholic Encyclopedia. Tangarwa buwan tabi matuwa na. Iyon tiyakan di Christmas. O ayo, nakaparan ako tapog ayo. Di Christmas pun na kay bukon monto ay kakakarawagin. Anong tiya karisa? Timuha ni kakawawa ay bukin tatuwa. Yan ako may ay gubita. Kati inipiyakan na ikakarawagin anong Sanwari. Tagarinta rin inipiyakan. Sige na ko. Nakon ti Christmas. Nanon tayan to ani piyakan na igi apen ni kangay na ben kapen ni garinaki why kan want the Christmas the Catholic Encyclopedia owane to ko why kadere man de nanon kaya yan tayo para yasire ke ngane bog man bog ndo kono ngon na bayo ay ko ba puno bunya ki Yesu ndi temba wa pimene mawa kau kana kora wantara tetay yari temba ndi ono na mainuko tetaba bunya ki Yesu bedere tetay mai toro Uno ri andaran pipan ka Christmas, uno ri tisino matara ma Santa Claus, ana men ay bokon tamay toro ma tisino, ipaka tisino andaya. Na ko wa bungi ak Yesu unta tisino, tayin ta kamay toro. Ayo to baya. Kana yai to baya sa gataya. O eswangira to bay paran ka uringira, deswa ka to makaro wad merwa wad gi wad merwa. Punna na payo, eswara baya ikarapa. Na punna na pay manasiran nagito baya ikakotaki. Kana punya ite pa ya ki kota ki ono no punna na pa ite swan kana ya ite pa ya kota ki ora pa ya na manasira enari ya kota ki na don tetek ane ta kauring nga nagakawa ki ayar sinag nori ang kanena ko maya ti Christmas o ta kauring nga wapi man mewan di tempa iya kina ko ti Christmas men bungi agin Yesu Kristo meta wa iya kamen digiri ki main bungi agin narasa kamewari Yesu iya kamen Depong nga Christmas ayo, awo po man mawan di tempa. Edi on di bungi akin narasa kameo. E bungi akin nga Yesu, yata kiro yata anda baka unta pa para Yesu, ya pon bungi akin, yaki bungi akin di tempa. Ibu kina batani ka akin sibu. Detay yara bungi akin Yesu, amen ayo, isinan ko naka kina yo unta pong. Awa masu mayana na sibu isinan ko. E wala kanano ba ita inta maitero, awa ko na atani ka akin sibu ni menes isinan ko mayana na sibu. Aki. Ayara no detay yara bungi agi Yesu ibederem yaki mai toro pamena tan ka wagin sibu isinano awar ko na bana na tan waro no so ya bungi agi te bong ayo te sa kamya ya bungi agi ibederem o ba ni mana na tan ka wagin sibu ga ka man no bungi ni Yesu natatay yan sa kitatay mai toro natatay na abuye pamena isinano ko ni masu mayana na inaman bunta ko tuwang girio ruka Mwakoro ano wa digi buanu. Awamen ang tiyabari tan ka wagin sibu ay ka mekan titawana ay ka atantani yepong idarikin na yan anay. Tepong ay kaginayo.
Amin ay sinanok. Ntantani. Idarkin na yaman. Iyan na. Ano ito ba kakawag kaya sinanurian na tayo di kayo? Daw, tinaman kayo na ritem pan tabo ay peterem pun tatay ni kamay turo. Tatay ni kakaraw. O pun nakikunan namin na iyo ay sinanok ko. Kani kawagin sibu na ron natin akin nan kateri ay gay. Tiwang kiro aro ka. Kani kawagin sibu atagi bakit to kinuwusi ay sibu may dari kinamaw on karinian nakirimuy imuin no kitopa. Debi man maw. Paana katania. Nanti may tiro, nanti kakaraw, anang dok, iyon kawin. Sinorian na rin ng nguru ka pa amin na tani kawagin sibu, isinanok, ni Masu, maya sibu, dahil kinimawan, tatahirik, aribong yagi ay Yesu. Tikakuwawa ng bawawa, tukorwara. Detay aribong yagi ay Yesu. O yay detay ni korwara, kanakuwag mayroon detaw teakan room. O matani ka pa ni, ariya ni pananakon na yakaw, ariya bong yagi ay, o nanakon kuryara, kuryagi ay aray. Ano yung Maria may yuta ba? Kaya ni Peterem, baka hindi ka noon mayroong tawita. O nakawa tawita, Peterem. Ayari ang manang may natarata. O manang ako Peterem. O bungyag din sa kamew yay. Tukurwara, tangin na manang. O iro, magi ko na ang suwad. Tukurwara, antayin tamay duro. Pagi ko na ang mamanang amat, antayin tamay duro. Yagi ko na ang karawan, daw tayakan doon. Ano, tatay nabuya, tatayan. Anoria, ekari kana batana stemare, eri tapi tari aitare mungkaya unai ni, awai kono wan na makai na iron ni yere atu atunga kinko apa ekano abu. Ayu temarangan, ndiki ni yuan erde sa babesito. Ada anak kasi ni Yesu. Pare tari ni Maria ani eri tapi ta. Ay piko ko uro mo ani eri tapi ta. Ono wata na makai na iman. Piko ko ni Maria, ibukin ni Yesu. Sanora na tayo, Yesu awan na tayo iwan eh. Pati makarong na tawa na mewa na kondiri mo ano, epiko ko wag iwan na tababe sito, inanon suray, o bungi agin mask, na kong nabiri. O Yesu, epiko ko wag, ono wate na makay na imuina. O bungi agin tebetamba. Iporo ay tayo ay mabungi agin ni Yesu. Meron ang tayo nabuhi, o ano ba ito? Mo yotem. O ya kanga mo ande kingan dari tempo wopi menema woni rege rege matuwa kini pikan. Di tempo wopi menema wa bentepong ni buka maruro ya pikan. As so invictus. Are mga bunya kin dian setay. Rege o ya na kiro ya Rome pai te buka maruro ni girisan na ya atake pai Christmas. Ya kamen kauring de brabe ser Yeremia ibukin takate ni pikan naronayo. Yeremia te makoro te buino te kibu. Kamna tay re kami aro ya potan namata. Tanani ka tayo ni Bodo namat. O kauring de brabes, sinakiri rin nila. Try kakawag. Duka tamakoro, wata bimatuuna. Paya bungi agad na nakawatawita ang tabong ay, yamisa ka mewar, at misa at uwi. Raw, ayo ba yaman nakakawag. Sa tayo ba yay tabong tuwa na. Tinuto taman, sa bungi agad sa kamew, ubugira. Hariro ko pinakamew raman naraburi. Yung nga kasi kita tabong hari bungi agay, merang kakawag ino ay, tabay, hariro ko ubugira. Sakit tay. Ano ito, nauluring agi, nikakauring agi, nikatuwa rin. Pues iya iyo tapay yaman nakakawag. Iyagi kakawag pa nga iya bungi agi Yesu nakakawag. Bugin bungi agi na. Paya nakamewra man narabure. Tasa ko wala gay wala ka tutan pa. E puntang kita kami tapay yang napapagi mayakunan ka pa niyan doon na tatay rin non sisira kami kaya. Tirangan na ron testa. Daw akya na pa tapay para testa. Pues si tabogi ay makuri tabi mauwa tagi buawa. Ay pues siguro agi identayakan ni matanga ista. Mayo puran rairan te Taeka te rio ke the Passover. Ay rairan ng padista. Dahil bukan ari yakabungan agin te hari rio kirisan. Teto ar may rio began. Makia inanon te para. Ni kapane Taeka tista. Ina ko te Taeka ista man esture ke ista. Eran tian si dia ini. Kakarik. Eta taro mauria giru yakain nuro bengo. Eta taro mauria gi babron padian sin kakarik yon tangira. Awan nakanikina punta mo. Rabis, ariaka hindi ibugin deme bo, matagakarik. Ay sa kanuan tapay para, ay kanuan bogi, may sinanukon tapay para. Kasi nga yakunan ka para ari, kay pun nagyari kita ka na, inanon tapay para. Gaya po si Maya tero ni Kirisan Rome, artebekan, o yakarin na babongin ni kauring ibugin takakarik, makanikinaan ni Kirisan, ibugin mga usin ni Kristo. Natetapo, ari-arik. Iyaka Kiristena kita na, painipiyakan na ko, awa ka rin nagpa, ay tibota kimatakauring Kirisan, inanon tapong ngayon. Takarin din na, yakari ka na pa, tapong numusrawa yata, kipat ista. O yakati mato kay kati inipiyakan, naron tabun na mo, madarabes, matataramaw rin no sintay.
Iapita nanon apa nang nanon mga usin ni Yesu. Nanon at yamat ay hapon karaya ba? Nang diyan ibugin ni Yesu. Tagaw rin ngayon. Kana sinura na tayo tapay para. O tapay para rin nila pa Yesu. Itaura kinanon tayo dito ari diriyo. Duga tamakoro wabi mauwa isu anak onuan. Ayaw si mantimet ang takatanipong ari muan pong in the week. Maro ko tabi mo ano warwaiwa. Tapay para rin nila pa. Muan kirisan nakakauring ang matin ng mga usin ni Yesu. Inanon pa ikay. Sikay. At yakin na tapay para kakauring ang kiyay matin ni Yesu. Anak tuwa tuwa. Naroon na sa kunay doon bawron tumuan ko rin tumawar tabi matuwan o wabi matinuan ako wabi mo ano. O tapabesito. Ni rom tumakoro ano tinuan ako nimewa. Kana sinura mo ari yakin na bawro. Takauring ayo. Na Yesu as nakakauring nga. Sakit na pong lista. Sakit na pong Christmas. Mayo ito pa yapon yakin na tapay para. Payangan na kinong tuwa. Tipere yang ano kami na pa. Paya na tipere na tuwa ari Yesu. Unta pong ari ka manayagiyay. Ang kiyasan tataron ka suwaroy. O itapiutaya. O kangay. Rapataw tipay. Itapiutagi bugimi. Kam nakaraw ay. Pakanurang nga. Amen. Ayo tapay yes kauring ay. Kakanurang araw ay ayo ariyan karawak. Tito. Ano to tuwa. O yan na, tamang kundero na pare, yung kesa na maraga, kangay, tamang kuwa, tibirita na bang kayo nanon na raw. Kam na karaway, ka na kamoyay, baka nuring aw, raw, ayo na bata pa, yes, kanuring ay, Yesu. Sagi kauring amatin, Yesu, mamang siya, nan buka maruan, tipong inanon diririk. Mas kakauringan tayo na kung karawan na natutuwa. Ante pa yung kakawak. Tuwa na natangin ang ninom, yon tekan da babesito. Kamakatay na ngayon ka sa babesito wag na konon Kristo Yesu pa sa babesito wag na konon metena. Mga yes taw na mga yan da babesito wag na konon timet. Panayaron Kristo ang kikaw ta may buko yan maten makan. O ngayra sinan ako na painan timew na pangay. Raw akan ne pa yay kapon tiritin da para as kauring ayay maten ang mga usin ni Yesu. Da babesito. O, ito. Ay pun nagyat, deyakan ang tapay para, deyakan takauring ibukin ng ginismes, o ni ko taging madista, kita bakat, awan ni bukin na. As deyakin na tatay di kayo, matinanon ni Roro, na ko imiyara ko rakin, kay kamkan na tayo, bayara kay sagi, ni bukin na. Aki ang tapay para, apon na bukin na, kay sagi kawagin na, apon nag-suwangin na tapay para, basta nakawagin na. Tapay, si kakauring nga kay, pun matin ni Yesu, as kauring ang dito, o as kauring nga na pa, inanon tapabis ito. Mam nakabayan tayo di kayo. Sekarba de taratakang iloy, kuraba taratakang iloy, si kakan sila kaya, amin inulo de inulo de pong igasan nok, ito ba tayo kayo, ya kaya kakiloy di sila di sila, ngayon di kami nagkisongora, ito ba erang meta taroy patira bukina, saki ke aki kanaki ben kaben, tira bukina ba saki ista ke bakat ni Christmas. Basi na ba, wara, kain to guaya. Sa busmay kami na kumuhay kayo, basi na kanako the dim song. I mean the dim song, ay yan ako na bang kanya. Kanuan di, tayo di kayo. Kain di to guaya, kama kira ke na kumuhay kayo. Ay, kain to guaya, kama kira ke na kumuhay kayo, basi nga, di ka nakuha di dim song. Ay, kain to kuwaya. Anang malang amat
Hey, 1, 2. Hey. Asisiragi. Aide kaito guai gaya gaya kiara manisi demen.
raba kan raba kain tu kuaya kan nang babana roy nang si roy manawin ko nami no pagtawe takaruay Yesu tani kawai iyon da bugin meongo teta pare ko konan ko yai ko te akina na arani Yesu takaruay arani Yesu timbe aku timbe me tai bubosika kana si me Yesu yo kiri kaki pena na nang me irorang kana si me takaruay kami sila ba kain te kuaya wala ti songora tayo kayo sinang tauroy din na ko nung tiyawaran kakawak ale po ni kanuan roy ti tayo kayo imay na sina din na ko nung tiyawaran kakawak kayo sina katabo tiyawa walirik titabo les memetong mayay nung ora mayay sina puberaki tataro tamera kumaka sinipoy ko sikay tau ko Saro kung tiyawa, sinang tauroy ay hindi tanah ko, ara Borau inon namtek. Si punti meto, ikaw kaway na panasim ngay sa kitaw metam. Sa busi ko, baka ko na busumay na, ikaparaya na pure. O nanuwa ngay na tamera sa busi ko. Si busi ko ang kaili din tami meroy rin. Pa sinakain na din mga inon namtek, may muna ni karukwatugin. Payanangan nila tukon ng noto ni metataroy ay tamer. Sa busi ko na bebugin tawari na dekin namtek. Pakunangan na tininukodiya, timerurung, Kora pena takaruay ko Jesua ditay di kayo na kuno nem kantani karoy na magurito wale buak ari na kuno ni kakirive yaro nung oray kinan namtiya kana ko iran tay di kayo pay kay retoron kani ko saking kes kororoy mani kororoy na simba Yesu Kristo apo ni ngayaraw oras sa kamay amen. Ay, teman ka Mauri, ako yung mikain na Eita, Inanon, tayo kayo. Kung naman na Mauri? Happy Sabbath! Mauri, yung tatapos sa iyo.
Ako tamimi bayara kay kami urin tatapos sa iyo. Ako sway na ko rin yon tatapos wo at tayo di kimangkay. O na ko. Tirong ko yung tatapos sa to. Yung na ba sila kaya sa man kami mo muna ba yon? Sa kana ko anta dayan. May nang kukurin tayo yung ba esan mo aratapas kay aratapas tayo mangkibong itay tepong ngayo. Aya sa dinanon tiya wa man tatabu arang sikiro ay nanon tayo kayo. Si tabi na mga inanon naraririya, the Borau, inanon the Taeka, sarot ni Mwakoro Onowa. Sarot ni Mwakoro Onowa nanon tayo kayo. Ngayon po pa na, erang nina siligi, andang ni Kokoro digin tayo kayo, ibang nabasar ko, inanon the tabas, saram mo ang tabas, mang kami kain na Eita, inanon na ko ang ora, inanon na Borau, inanon tepuin matenwa tayo kayo. Kwasan din nanon tayo ito, iya po ni Papa ni Roy, amani. Ay po nagi agito. Kwa parents, kwa kakain ako. Iyayin ko sa business naman na yara na pita. O yarang tanan na ko yan na business ng pita, na nakaragaman eh. Natakamimi ban ka to na makain na, o ya pondangan ako na ba naman eh. Nakiamina. Iyay ka na, yamamarak, ma-isway na kitiraw na no, idong ng pita. E mais na nakarakiman eh, ay yapon na ko na pa, nakia, iya kia tamoy na pa, iya ka nga, o yay na kay, iya po ni Papa na naman. Datay di kita wana, o kia pa, iya ka na pa iparan, wara-wara, pita. O iya pa, nanabog ito brabes, ari akay, tamakaro ato wana, o tiki buwa, no, ayo ka naman, wara-wara yan. Kamuno ni kiwita, ikabasin kamay, o kam tay tutana, kamamamarak, nakamagrarawak, kamamoy, nakamaginganga ni mamoy, kamkunikain kami, market yang erik. Anay karagabon na namaguri, ay karagabon na namaguri, ninay inanon debuwa, panga-panga. Amen. Yakya ko, titekan. Iwaraki buron bitan, titekan ni kiyong. O yataya, engang kito, erang ni kabene, kura-kura na ibugin na nakarikilag eh. Mga yayaman ng karinaya tiyeswa na napaya na riyan koke. At awan ni bukina, eununig, ekarawan ka, gabasa na wagin na business, maipon na kimakuriroy na. Tibuwa, abang-abang. No, yay tataya ko pon tere, ibugin niyang wan na rin mamusu. Yay tataya ko pon parents inanon meom. Yay tataya, ipon tataraw na ba? Kwataya, ngaya kwasan, nakakarinamman inanon tibuwa, abang-abang. Datay kay os na kaparan ako tikakan ako ng kangangan. Karamo ko sa nila nung dakangan ayo po na mayroon Yesu. Kana ko karaw ayo kataya Yesu ay nabisa. Inanon tayo kayo. Tuwa na mantabuina. Ano the formula ng wala 1 out of 10, 1/10 tekapuya na boy. Ane puto na maroro inanon tayo kayo. Tuwa na mantabuina. Arakaw no one day ayo asinanura takaway anakaway Yesu ay bugin punutan ng puwa. Abang-abang. Amo ante bebete the formula. Sita wana nantabuina. Itaku the promise America kita makoro tenu ate budabuina. Kam nakapena kabuyan bay nurakin na kun diaw sin kay ko bay. Payangan minat ya manake. Manepeu. Akam nakataing kay nay pon na teka yeo atapota. Paton nakaugi makarawa. Nakoimi. Kini kakapayami ni karako aki reken nindana. Amen. Raw ayo te kayo na kuya pun nga Yesu. Kam ko na ni katay ne. Raw saki ko na ni katay Yesu bata bo. Matias wa pun te katay ne. Dira nakapuyan boy. Nakapuyan boy. Pugin dira kay te Yesu ay kay basinariya ni koki kabuyan na rapay na ko kaupay na dira na gere-gero. Ito ako diyan ro ano wabi mao de budawan pon na na pa yeo apa na kun nakanoya na nada akya me kay no ikaw tuwa kay Yesu ay yeo ta pata ipay tiya ba si taga si day yay ko ko badam ko yo kay o kay sa pusi dia bayo kasi na para maya na pa Yesu dia ipay ka naman dia tinwa ipapaya tara Timay. Ipay-pay Yesu. Ipay-pay na kayo Yesu. Ipay-pay na Yesu ang tari marawa. Kikanin na anapay na bayo at apot. Amen.
Ipay na bay. Iyo ang tukura matisiyaw ay karagin una. Timman eh. O tayo pupura na rin una. Anapay na. Anapay na matitara. Tinimawang tara. Tibuhi. Tawawi. Titibubuwa. Anapay iyo at anapay tiyaswat. Tinimawang tibuhi. Tawawi. Tibubuwan tara. Nato sinang sisiragin ng nikangay. Kanano na payapon pay iwan pa. Di ka tani. O itirangay kanya upay. O sinang sisiragin handi. Ay po numakuli. Ipon na numakuli pa ikaw magulag. Ay ka magulo. Ay po kinapay niri. Oy niri. Oy niri ka makuli. Bubura. Oy niri ka buwa. Bubura. Puningay. Puningay. Ela ko de suwa ka uwa. Makoro anu anu. Tabi may suwa de mo anu. Ako nakangay na nom. Ela ka tapay ko rakyay ni makaw. Makorakoran beo. Makonaurura nga yeo ay aswam. Mapuningay ay ang ano ko. Tuko ko na ni karikibay. Amen. Payawan ka timatuan na perita. Aris wang yan basa kung suya na ko. Nayaro na. Hindi pong ngairaw. Yes. Pasipay-pay. Inaraman. Pasipon magkuri. Soropen. Sakawa. Matias. Suwayangan nila. Tuko na anin. Kunan ka rin. Kibay. Kaya pun kaso. Away tirara pa yun. Pero na isa sila kinay man. Ito ko parang nonde. Ito ko kasi motio. Tumas motio. Olaway suwa. Pasyagi uwapay na ko ang diyata. Raw! Nga sumuano ko na tayo. Akyat ko. Paya suwa siya. Si Pipi ka nga sumuano ko. O sa karwa may gisosyo ko mayroong sinara. Akyat paya suwa siya. Saki un kayo na. Ay, tao ito ba ba? Sinamangan ako na mamandiyon na bayo. Nagikuno kayo na ba? Kaya na para paya sinahusan. Tatayari si Matiyay. Tisirakingan na oy tira. Tapay sinangkaroya. Marabay ito mong ngay. Timani. Taeka, tipin, tibakapay, tipekibi, timani ni kara, tilip Quran kitirana rik. Ita ko tiya soy ron de brabes. Are marake. Kam nakabena kabuyan pa inurakin na kun tiyaw sin kay ko pay. Bayang ano man tiya marakin man yabaw. Raw ita ko tiya so ba sinariya na nga kabuyan pa ya kyar kay dura. Naron na sa santakin. Bora na maguri eriyan kabuy. Ara pek pay ngay ra ke sak maguri. Ara man ya re narakawa, kitarana rin ngayon taan nakawa, matanununik. Araman ka. Ariyay, ni Benin kabuyan bay. Akam nakatayin kay Nay. Punta na tayo kayo at apot. Patang nakaugi matawan na ko karawa. Nanura kinakapayami. Di ka ko at kinakin na yung raw. Wasan ni katayo. Tagin na kay Baya, punta na karaman. E pangarabuwa. Pasinan na yaraman ang tabuwa. Tama. Natagin na kay Yeshua. Inatuan ako nakakapayan. Unang nga kikunang. Iyan na kita susi. Una ka yesira. Takapati tayo smok. Kaya kinagaroon nakakapayan. Kan. Nairo ko nakakapayan mayroon Yeswa. Anak ko ang na. Harita niya. O tira. Ano yung takabuyan pa yun? O ilaw wala yung may sina. Takabuyan pa yun. Bantuan na. Takatabuyan na. Nanarakariri. Ina ko takabuyan na kayo manditekan na pera ang mesa. Ano na, takatibuyin na. Kanano ba tibuyin na ang bin? Tuwa na, takatibuyin na may tuwa na tipin nina ko paano pa hitias mo. Ilang bibit. Wagi warabayan dero abubura kay. Tira makoron arak-arak man ay kaariya ni kabuy. An napantay ang ano ko kabuyan pa ni kabanay kakuha nga nay. Karikan pa ay wabim na uwa. Wabim na ano, wabim na uwa. Awa na pa iyo kabuyan makoron noon tiyabe ni kabanay. Bato wan tiyabe. Kita wan takay. Tabu pa na pa iyo. Amen. Awa kabanay ni kabuyan makoron tananay ni ko. Matananay sibu. Akanariyan takay ni waraware. Raw. Pa ni kabanay kariyan takay ni waraware. E kabuy. Tira na nunak. Ay kariyan takay ni waraware. Pay ka ako naan wara kaki. Kana ko naan wara ka ampin, ekabuy. Kana ko naan wara ka may sintiga, ekabuy. Pay ako naan wara ki. Kana ro ba ko market eh. Ere ko naan mere kiti sans may sila taman. Ay ako naan wara kaki. Iriyan ta kay wara wara. Iriyan ta kay wara wara. Tira ko riyan ka baka kabuy na. Kuna ka baka tuwa na takatabuy na man pay ni ka benay kaya ngano ko tiyaso. Are nano na ba pay ni ka benay ay kariyan ta kay ni wara-wara. Passes under the road. O ika nga dito ka. Ika nga the income tax, the KBF. Akin yan kay.
Pagi na kamani kayo, kaya ko baka pa'y. Iya kita uray na koy, bakuna-kunahan, kapunganan, tatayari. Meteraro na kanano ba, iya kayo mam-refund the tax. Kita ya baka am KPF, pakuhapi mo na mawa, kita ako na mawis. Eng, iariyan kan nita kayo warawari. Iya ko na nanagi ka buena. Tira, ano na kinariyan ta kayo warawari, iya ko na warakaki. No, sina ko ni Karaon. Kana ko na Karaon, ngay di sa Karaon, ninumay siya na roy, ngay ng bago ako, yaki roy, ang kinakakuwi ng tatak, Karaon ninumay. Makanama ko na Karaon, ayaw na beriyan ta kayo warawari. Kana ba, tabubuwa ko na ang tininumay. Tingaw na ako nakakoro ayaw, pan nakabuhan ako. E narekamana na, nangan tiya siya para ako kapuyan pa. Bibit. Paya karawa, ang intam maguri, tiya siya. Sisita po may ibon ng fiya karawa, tiya siya. Yan ang muriere kaya si karawa, tiya siya, karawa ang intam maguri. Padira karawa, ikakapaya, dabaya ako ang ani. O ikamay siya, ni katapuro-buro. Nanay tira sa business, iyan na kita kabuy, umuin ka na kung ano nakabana man, nakabana. Kanaro bang ko, ito kami ako business, ayo, kakawong. Teka tuwa ko na ba, nagyambra kang kiyo sa business, ito ko na tanga. O putan nam ka ba naman, apupuwa tatara. Nanonang ka na ba, ambra ka, ni kuwawa, nanupupuwa tatara. Nanonang ko na, tuwa na takatabuin naman, unupupuwa tatara. Unupuwi tatara, nariyan ako, paano pa iteso? Kono na takabuyan pa sakyara nga pa sa ngantiyaso. Di pa yabon diyo. Nakoy na. Aka na ba siya ko, sa maski mo ay baya, itaw diyaso, apapun na ng bayari. Arap pa iruwaywa. O ngayon na pa isitawa na. Sitawa na, makunori ang ngayon na. Kanara kayo ura di, timan eh. O nang kura-kura na pari sitawa na. Ikura-kura na pa iro. Pakana kaya kura-kura, manaro pa itibuin na nga. O nano ko nang yan ka baka tuwa na tanga. Wapun na tayo na bang. Ay punda ko tara na patuwa na tanga. Okay? Pari abubura nga na ba, abubura rin maysa nang. Ay bubura na, irikiyay ubas ka kitirari. Eh? Ane. Diba ya sinariya inorya. Dataya. Antay ya nga na kita kabuyan bay. Merek dira ka rawiyan daram mo yun sila kung wabira na mawain na punta na ibong atiyaso ay muwan diri tatangay. O teten kakapaya kangay inakakapaya kaya peram mayroon tiyaso ay muwan diri tata. Ay napay karaw noon na ba. Ano karaw tiyaso ay muwan diri tata. Ay yang ata hindi pa ko na kuno ben. O peram yang nakabuyan bay na ko may bukon na pay. Yung mga takabuyan meron na peram tamay tan. Ya kami pa nagtakabuyan pa man tutot mes. Yan kami anak ko nantaw. O ang tinutot man siya pa yung naganap. So, kami matuwa na ba Yesu? Tinutot man siya takabuyan pa. Ipauto ka, takabuyan ba Yesu? Matayo tumakuro ng wabi madanunga, tigipan ng wabi madanunga. Ano na kakaimitan ko rin bari tayo, nagtanong mama natin pa. Baka mga kabuyan na may baya, demintim, madyan na to, madagul. O kam kaskuy baya, ikabongan, harigibokon na nataya ka Yesu. Ar de kesiroy deka, madananunga, matiyonumek. Ayo, tabaya ka rin, ito ko na kay tanan ko ro bagay alang ko ano magin ka baka kabuyan pa mama ni nga tabay duwa na ba ate tangira na ko yo amata o ita ko Yesu na nadag ipondi te karoy bagay o tiya ki kagi bagay nano ipondari te kabuyan pa ko ba na makana ko mangurangan na madatangin na matara arang na ko roy iya ki kasu ka te kabuyan pa Yesu eri sana ko na toy no akin na ba eri ay na ben wakin ako Juan ikabong na kita kabuyan pa ibugin dara Wala kaya itarara tabi mo ano wabuyan ako madawana atagiwa na ko naron inakira kitiya ba inom ya baya awa kaya bas pangami ibokoya pon si pangam pakanga apam ngay ibokoya subuni itarara onoriya yesan na nga niya subundewi kabuyan ba ni kabana ibokoya itarara pakanga baya babona ya maguri agi karoy agi maguri ndo man buta graw tan maguri nanon tetempora nanon tomanda nanon duwangero nanon tikaresa ngaya ay akabuwa kimanda kabuyan bay. Bayro ya sibuni tiraran ko. Aki bay man demuin buwa ka. Tukura kay sibundewi. Aki as pangaya kanano ba yugi diaban de buwa ka. Oy pen bay diaban baya kit tanan bay nguru bay. Man de buwa ka. Maki si bay tukura kay. O si bay ayo. Apay mayro ya sibuni tiraran ka ban. Na ya kabuyan bay. Ang anak ibong abaya bay. Tahan tararuato mo ng putak.
Tantara ruati karis. Aki apa ya maya pa yayo. Sinori pa yay na pataka buyan pa intinu de men. Seta ko bauro na ko yay korindo de makoro re ruai wa de bimatenu wa de bimaw. Kamaki ta ya ki amma kuri ba inter mauro ba mamara ke ba in mani pan tiaswa. Awaki amma makuri re ginte ba on karya ba bogi kana ya mate ba on karya. O yarun na ba na ta ka duwe. Pa eswa ba akana ko ta tuwang gerio. Awana ka de roya. Tuwang gerio. Raw ayo bugin ta kabuyan pa. Ibugin puya tan wata tuwang gerio. Tan te teha kinana teha tiaswa. Tenani misinare. Ay kay akabuwagi kay. Monte kakawagi. Ante ya sinangan na. Ara kabuyan bay. Sinangan ka. Eka ngay. Kamnanga. Nakon timanip. Sinangan akong tumunta po. Nakon misinare. Nakon tiyakaresa. Sinariyain na nga takabuyan bay na ko yay. Enariyain. Nikiraki na nun. Tiyawsin kay ko bay. Anausin kay ko bay tiyaswa. Tumantap. Enariyain do ko yay. Detayare ko yay. Aki am kangangan na rin mo yun. Iya kakapaya ki arero ko ari. Kanano ba ko taw-taway na nun baim? O ano na barayan na nun baim? Bayat ako tataka ng tamakaro ari tanuad. Ano na kong tabuina? Enaraw yung paya tiyamata tiyaswa. Enaraw yung paya tiyaswa tiyamata. Nakampun raw yung payay. O kamkangay. Siraw yung paya kong baykara. Tiraw yung paya kay. Tigimo. Sira kong tira. Nikabuyan na ko baim makariya. Ari ka kay min. Titakan ka kay. Bakam raw yung payay. Kami at boton na matay ni kabanay. Raw. Detayar saki ko katakabuyan bay. Si kimuha tiyaso. E pun tayakin na tiyaso. Kam rayo pa yay. Kam kimuhay. Kam kimuha. Ay si kimuha ka na saki ko katakabuyan bay. Pun na nero ito ko. Ako no nga nito bayan ang irik. Ay takari ka kay. Detakan ay sakit detakan ka kapaya. Ari na konak. Then na kuriya pero na konak inanon na bayan ka ba. Anaki si saramarak. Anang kahit tarakin bakit kari ka kay kapas. Yes, ano ko wala yun. Dito yun ako Australia. Nung ko raw radio, nakaan huwa na makain na. Hindi, ABC o Radio Australia. O ito ko kayo, ayang bubura tamari, yung anganakin ka 2 week. Yapon na nga tamaran ng Australia. Ira ko ba, kanang anto ko na 2 week. O ngayon nga na, ito ko ari, o yan na pakabuhin na pa, ilang uri nga takabuhin. Suwayo, yakarin na naman na susikis, kapi na raw may inan. O yakakinan, mga ko na pari, minaduwi ka na. Yung mga na yun na nakakabuhin na ikarin. Nano na, yung mais, ikapin na ususakis. O yokin ako kiribas. O wag ba, setarin de tayo na. Setarin de tayo na. O isway man karoon umantap. Isway man nang. Ano ibon sukuna ba na ususakis? O yaw rin ang kisatare. Tuwa silang kabungan. Tiyaso silang kabungan na mo ang manayo. Detayari yan ay atamonda yan ate bana. Titibubuan tara. Gaya na yang kagay. Ay bene. Yang mga muan na hirap. E bene. Ay bene na di ka bene kano man de susigis. Akyan ni kinan. Ay yapon daw na kinaban de maray ya kora. Yapon do sina ban. Yapon na kinaban. Yapon parents na ban. Yang kainan na uso. Bugindira. Takare ka kaya. Ya to ko deteka ni kaya. Agi to ko deteka ni kapay. No, takabuyan na ba? Boy, si itabuyin na tabesent. O, takariya, iapon na ko nanong. Nanon ayo, inapon diyan nyo kinang matiyaso, papun na pa. Sakya nga, detayari sa nga takabuyan na ba? Siswaya nga na kontiyaso. Pun na pa yan, diyo na ko yun. Sa sibangan nga na narakariya, ariapon na ko may nanora. O, ayo nga na tabayan, ang nga tiyaso ay minan. O, nabuhati sa kang ipaibugimi. O, naguro, iwan na pa mi. O, kamay, wan na ro kami, ito gure, imahin na kong titayin tatawana. Punta na tayo kayo at tapota. O na pa na po ang namata, natungin kami baka makakabaya. Baka nariki, baka nga tiyape at ang iraki. Punta na tayo kayo at tapota. Ayo, takakabaya raw, weriki. Men karawan na nun tabaya. Tisaw rubay kay, bunta men ni kakang. Tiki mo ang. Tisa tinatiro ka, madini, madara. Ay kay tanu rubay. Anak ko kabakam kabuyan rubay, men. Kukunin ana penen naki doko tan huru baye kay ana penen duki ko ko kay ba pun tata tiaso yen kan ya tabe kadis siragi ay o tiraron didi ka to yagi kakapakayay au kabuyan pay na makakabakaan ka penen may muana raw tiaso yagi tarate tay ni papangari
Messi tarate tayo. Ar kwa tayo ingayo. Kwa ngon tayo kayo. Aki am excuse o aki au excuse. Sasa nung tayo Syria ni kabakata ka buyan pa. Ayo tapera man kakawag ba sinakaro ato ba yes. Imatan tiaswa. Una na po iyo nampay na mamonwa ikawan ko nam. O na ko nagyayam mouse nin na marakin karbak. O na tono ko nin tono nam graben doy na bangay ro. Ayo punta teka na ko man na teka tiaswa. Tiraron tiang apay. Ayo aron tiang apay nga sang arakari anak kon tiaswa. Inanga pay tiamatan na yaron na rekare kaya nano na yay. Nakirawawata. O sakin na yaron na tipo na kipaya nanga. Patiaswa tangira tiamata wala kinano na. Nikan na kapay. Raw, tiang apay na kon tiaswa na rakariya. Siya kisuangak. Sinapon na nga. Naikapitoy-toy na na. Tiaswa iyang ayo ibugim. Babugin na paibun ka ko pa kupay-pay yung panik. Sinapon na nga may nanora. Sinaki suangak o sinaki taponaki. Sinaki. Takabuyan na ba punsya kita pa yung karawawat aro. Tiaswa esan karawa erang nipesi bukira. O siriay na pen ni karawa na patapay na ba aswangira. Takabuyan na ba punsya kita pa yung karawawat. Napunta tayo ay gire-girura. Titay ni roro ama tiaswa. Inanon na rakabuyan na ba. Ito ko tatayan mata yono wa tinagwi mata no makamnaw ko kuramo wen tiaswa manarori. O na perendona gibay kay na ko imi. Kanas siyang ano mo tiaswa pa ni kapane. O na peren warurung agani kirana. Agis kay na no meron tiaswa. Tika kapay maderana. Anang pendo. Tatay kayo ikan bubusin ako ya kay na media ba anang at Michael. Kanano ba yay ibo ko yaratan met ako. Nung oranda yayo. Ani no ko riya ko nanda ko may nanata ba yay. Naano ko bakan mo ngam tatay kayo kunano. Ena free na ko im. Antay yan ni ko riya iromi tan met ako. Akam na ko may nanata ba yay. Sagi ko nanong wagin ako kanakam magin ako may temen nanata ba yay. Ngaya kam na ni ko riya temen na ko may nanati. Dabay. Yan ni ko riya iromi tan met ako. Doran tay digay. Ako may wala kay kayo, anata ba? Au pa intangirayo. Ay sinatatan nga tutan. Ani taw pa rin ko riyan warak. Warak na banda ko may ba? Yanin ko riya pa na kunan warak na dapat intangirayo. Kora pa ni. Darapar. Ako may. Kuangan na ba di may kan. Sa kamera mo. Ay. Oh, no. Pantara tara ta ba yan? Baya? Eh? Pakakit. Tukokate. Kora ba? Ubaya. Ay, kora pa ni. Kunan na ko nakataka yan. Kuana ya ba am kokate. Ere ba am pa am tubo ni Rui. Ay, sa karabati ay na yun. Ninukurianan ako may hindi kayo. Sinangin ori kayo nung bayi ay kasandiki. Menta ka ba kakabuyan na bay? Sinangin ori nung yato ko na kay kasan. Bondi na nun na nateka tiyaso ayo. O nura ta kakabaya. Inanon tayo kayo. Oto man namata. Go gate! Wan William Go Gate! Sita ko ngayon na ba ito at tiyara Go Gate? Tiyara, pun na randa pa yung niluwi. Masak. Rantiyamat William Go Gate. Ato wa William Go Gate. Ito yung kinakibangkit yung mga nawan. Ama na nga may buritan. Pero na ko Amerika. Yan na ko nakakaya. Araw na buo yung Amerika. O angki, ima na nga. Gimana nga, naruro na matakapin. Takay bugyan ito kayo. O yata ko na matakapin. Kung na ko Amerika. Yan. Kunorya. Yay kay nanuan tituo buniruwi. Matirana rin i Amerika. Kanaro bang ko iti amat ako kunan karawata karikirakihan. Ako nakakapayak. Mandaswang ko. Kanaro na ba kubunubura niyang uyab ako ng karawata karikirakihan. O ayo ito pa yan naswang ko. Kapakakabuin. Amma niya ririk. Kapakakabuin. Ako na nung natipitag, ako na nung nakakapaya. Anar ko yun. Awan niya karoya, William Go Gate. Andi tapaya pun karoya, diruba kayo. Ito ko tuwari, unariyan ni karin niya, Yesu, men,
kabuyan man ni kabene ya kiara girum. Aya ka ungagi na nun William ndakara kiya aya karawan na nun. Aya ka baka kabui William Gogate. Eka baka kabui William Gogate. Ako nurang kay de William Gogate. Ay tisa ka baka kabui. Eka koni mak inanon na nawagi ni business. Aya kisiyang at tuwa na dakatabuina man na nakaragamane. Maya nga wawa dakatabuina. Gogate. Ikara kwa ero kono ni mewa ta iya kita una pa asi wawa. Nanga ni mewa na konto ya. Yang ni mewa anakabui. Ni mewa de besend. Aya kakapayagi Gogate. Ano po nura tong Gogate? Ero kono kono pa ikiribas. Setara na. Asi kapunga na ni katuwa pong. Mea katuwa pipiat yon na baran tong Gogate. Mentera. Meri ka baka ante kabuyan boy. Gogate. Tesa ka baka kabuyan boy. Kakaya rang ona. Online. Ako na nori ba ako wad Taeka itekin na yun. Tiyama de imo na businessman diya. Mangi ikatati aswa. Ay kakapayaki. Ay tanuwatan tiyon na ba. Kona tiyon na ba. Anapay at the Gogate. Tapay nila wi at the Gogate. William Gogate. Takawaman namata. Tiyama de John D. Rockefeller. Senior. Ato why ngaya era nagbangaya tamo 1 billion niyan tiyon na ba. Tiyama de billionaire. Sag de millionaire. But the billionaire. Ato tiyama tayo. Disa ka pakakabuyan pa. O ita ko nakaragya nga ikan si pa yung mga kami nakaragya yung kami nakamata ko online ang kami ang tarana ba this screen. Ing ikabui. O ikan karagya na ang muandigin na ukabui. Imuan na umagurin kay warere kay ban na buo kasi na. Ila kay muan buo to one at the tara ni mabui the sense in the week. Ya ko na buo na si to one ni mabui in the week. Temuan week ari yamakuriya o ya utari ka ki to one ni mabui na kun sinaw. O ita wata mangyari sinawata ko ba ilang kukurahin ka na ikonaan na nga tuwa na takadabuina na kondowe. O ita kinagma o ikarawan ni o mantamuan wigi na baka bayan na ni karakwata po ngay ay yang aurong o yesen kabuya na tuwa na tatara ni kapanya aki yesen na nga na itiyaso. O ikan tekin na ako yung pangyaro na ba yesen na kikaba kabuyan tamuan tuwa na tara rin kiro. O nagi kunaan ni kapakakabuyan temuan ni milyon tatara ari mga nagiraw imuinarik o yung mga debilyon ari imuinarik suwangiya taan wala ka teka uba ana suwangiya na siya paana kapakata kabuyan na pa'y o narik ibatan mo yung kay kakakon magirundo amen bro ayo tiyo mata temuan bilyon niyan tiyo naba tiyo mata lang ikaw man imuan naman tuwa na ni mabuhi bona ay kapakakabuyan tuwa na ni mabuhi ay rik pati amata kinakin ti on the Rockefeller. Ay kya ko rake. Kana ka matana pati amata mo ni karo the cheese at the craft. Den craft. Tisa ka pakakabuyan pa ina. Sa kamandora na ba the scene na scene gagaya the cheese ako kaugi ay hanggang den craft. Tisa ka pakakabuyan pa. Ro, tiyaso po nga yang anira to kunan ka rik bahay ni kamen. Karikan bahay tamo koron at tabi bawa at kiban wabui. O nakaroon wag desyo ang mandiri tata ayang atan di bay ko nakonon baym. O aperam yang nakabuyan bahay na ko may bukod na napay nako. An mondigin ta kabuyan bay. Ikapo nga nakita kabuyan bay bugiya misinada naron na sasantekin. Ikang aron ta kabuyan bay. Mangka na ko nga bay. O kita yata ng makuryatay mayngim. Payaw nga pa ang mga bay. O nangan ko ang bay tamam. Nora arap. Raw ayo tenti nga pa ina konteso. Sinaki rori biro. Ibo ginaranga pa ina konteso. Tepayara pa pun narapay mararara mateso. Pangkana man ay itakan na nga o tangira giro konteso na yero no may sin na napay diamat. O ya gina yero na yaken na napay. Herang ni fea na magurteso. May sira nakabakag. Tuwa na takadabuin na mandaman ni Erik. Sa sanuran, erang ibibiti, karawan na ni sagi mga kaniko Erik. Pahay ni kape na ikariyan ta kain warawari. Ana penin kapuyan na pay. Tirapogin na kasi sinariyan ni kapuyan na pay. Paya punta ko tiyaso. Kana si kandura ta kakapay raw. Kana no ba sasandi din nanon ditari nanon meura. Tipe parents hindi na bakapay. Titara waya ka mandinin ang tanan sto. Erik, manayo.
monte warere ka kana ba ko kan kata ya pun tekin na deso kata in kai nei pun na teka yo tapota ba ko na nori kana nang kaugi mataron karaw na koim men kaparo ta kakapayan karo ko akira genin na irom ayo pun teka berita ye deso saki ko nan kata deso ba ta bok na deso pun swangi kata in kai nei sina kata yan ta kabuyan pa na yaron tong gate Rockefeller Craft awan tayo kay karang na may sikasa nura ko awan ta kabuyan pa Dari wa mana un dari kayu. Sesa nori ba teswa. Yak swangira ramane. Me pun swangira ron mek irona. Ngana skogi era kabui o seki anga temane na kon teswa. Me sikota ara ko kon mek na koina. O un mek na irora ina no meora. Yak itangira am kabui. Me tangira na nom. On kana kon mek ni beki are re kairom. O e perita pena kakare kei kain na nom ni kapene. Nakakapaya maguri. O paini ka penega kutangiri na nun meum. Inoni kian tepung ayu. Kanano pa kwasan nuno de buwa panga panga pa ya puno pa panga panga na buwa. Ane na puno sa. Ni mo mande tayo kayo. Kanano pa koroya mande tayo. Nikiri ando ngapong am kabuy ako anori ana pa payam makuri na. Iyaki ko na ka penatay. Ana teka teso. Payaki ko na ni kiyo ana teka teso. Di tayo kayo raw ibete ko ba kuna. Kuna kata teso na. Koki na ko inake ko na pay. Sakin te mako, makuna koki ang tetangira. Metaka kaya tao, nangan na tumuano pa'y. Men wana rukam, wana korakuram. Masakit tinikira na pa'y. Oy nakawagin na ng Taeka na ko'y, oy nakauki materawan na ko karawan, karanga at kakapayan ako, na ko'y mamuso na kapane. Tiram kaya kan tayo kayo. Aramon kaya ka na ba, nabusin kayo, dibi ba, yatay yata kapuyan na pa'y, punta na pa'y tiyaso. Iriya ni koki na ko'y na. Nani kakapayan kapane kyari rikiru. Kanana no man ba. Uka ko wan ba deswa bay bay. Konan Korea na kan tepepa. Tetay dikay. Wasan nung te kay kay. Kay wasan nung te kay kana ko way te kay kay. Papun ko wa. O ka nga yeng ika ko wa. Korea am kaya kana pa yon. Yata yata kariya bunna wa nga pa ina kon deswa. Bunna ko man guguray na no kan nangan deswa. Ibugin photo ka na na makuri. Inanon te karesa. Yata yata kabuyan pa yaka buona ki bugin kapuwa ya misinare kita na makuri na nundu wangkerio. Oy kan buuto kaya nau kapuy. Ika kwa ang kana ika kono mek nanganga ta kabuyan pa metakari oy di ki patisa tararwa ya na pa iteswa. Ta kono mek. Yata yana ba ang kana ika kono mek ka baka kabuyan pa o teswa enanura kina ta kakapaya. Nako. Ukan nura ta kakapayan tayo kayo. Ukan ka ta teswa raon tayo kayo. Yaki ko nani kebe tiyaso. O ane, teka ebe na ko iran dayo. Sina kina tiyaso, o sinakatayan na nateka. Numuman da tayo kayo. Nakon na ganda yung abong, o sinanura, tiyo ni katantan. Ara rin nakon na ganda yung abong. Kanda pa na nagkakapayakin ka pa na. Taruwa manon tayo kayo. Amen. Kuraba te taratake ngiloy. Kuraba buginte takongora buginte tadi kayo wara te songora itago ba yari giroy sipangara rin kakawaki. Siya sinaururingan tayo nako. Posito wana may pokon. Kau pa ina. Kakapayaki dari yang ari jaswa. Sito wana may pokon. Sagi ni kabena sito wana. Ako wa ngai na tayo nako kangay agtutukin na nora. Ito na pera na ba yo. Ako na ibuni kapungan na. Era ba te takongora tadi kayo ba yarari. Kauringira te ba yarani kakawaki. Ngana saki ko ka dito wana ari o serang ko. Sira ya jaswa, sikimwa jaswa. Kora ba taratagi ina pagtuwen de takongora ko sanda nari nanganira de tadi kayo. Nabusiya nausuermen pa ngani dari kuna yari de nakora nakora tadi kayo tipe ba na bunubus. Takabug yabusi kami ya kamasyev na de takabug. Kamasyev na de takabug tayo. Tipe ba anebus kama ako rin na mi feedback ibugin ti takongoran tayo kayo. Ay gimana nga tiang kaya di kumenta ko live ko na leave ang comment. Tita ba de komento may. Ay sa pusmaya di anausu Ermen nako moy kay pa nanganira kunaya na ba. Tukuran ako na tayo. Kampasin na ba?
Hey. Test. Hey. Testing. We all have stories to tell the world of how Christ has led us this far from where we were, recognizing the need of our heart to will to walk on with the man on the cross. Walk on, walk strong with Jesus. We walk 'cause He cares. Oh yes, He cares. Jesus was there. He is there. He will be there when you need a friend. And walk with Him and talk with Him, for He is faithful and true. By God's amazing
Redeemer of the rain, the Lord will never waste our pain. He brings beauty out of brokenness and hope to our heartache, healing out of every hurt that evades our shattered world. We never walk through trials in vain. He's the Redeemer of the rain. Every problem that we face is sifted by the Father through His own grace. He uses sorrow to draw us, to call us closer to His side. It's in the middle of the storm we learn to trust, and He is always watching over us. Redeemer of the rain, the Lord will never waste our pain. He brings beauty out of brokenness and hope to our heartache, healing out of every hurt that evades our shattered world. We never walk through trials in vain. He's the Redeemer of the rain. Dark days we walk through, they lead a path for others, leading them to His the Redeemer of the rain. Oh, He brings beauty out of brokenness and hope to our heartache, healing out of every hurt that evades our shattered world. We never walk through trials in vain. Oh, He knows His mercy's long enough to save. He's the Redeemer of the katorori kunami nausu de arman anda pa ne kunami de kapasa na ida de yo ye de beba aron de metau de yo I tonga ki I konga ki ba ye di ki beba kana yon ka wayen to ata ko de beba erang dara ba ta kabara bara anang temero me tangin panaya tan Kuaya nang tingsigiroi o sina time to di ka kauli meki nakon ami ka para pa kanga kairan na pe meura kamra pa era pa de feedback ayo ay sina ngani yari to suwayo kuna yari to korana na koiran tayo sina busi yari pa ngani yari kuna yari to korana kaya tabe danai mga yon kawayan mga rokod ki pa kita beo Karena sa ngani di kami tayo ba kana ngani di kuna mi to koran
Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to and belong, they are weak but is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. The Bible tells me so. Sekarang pa ya. Subuturun airman. Jenas de subu de subuturu. Era ba ino pag tawe inanaw su herman na yatare na dia san ni kosa na ko rin tayo. Ibugin ni buwan na kamuman Jesu ni kunayo ni panaya. Ari asan nang aniran tayo kayo. Ay kaya nga ba yarok? Era ba tsaka para pa iyaw ta Roy takan takabuyan ni bay. Ya kita ngiria pa nakimuat Yasua. May itangi na takakapayaki may irona. Era pa tsaka para. At mero. Era pa ino pag Yasua. Amen. Ato kay mina yo. Era pa tsaka para. Ngay ayo ay ikas de ya mga wari kay mina. Yakiroy nang nor roy dito korbo kay ari me. Nabusiya ari ikonan buka yay. Ay abusi ano ko may wari rin ginakwento na ini. Ay tawo de ba yo. Enang daraba tsaka para. Ay nang temero. May tangin panaya tan kuaya ayo isa yasan wari kay may mon demon ge. Ay era yasan wari kay yon demon. Ay tawo kay minay. Enang daraba de taka para na natia ka Joshua. Inang kakuwa na pa kabuyan pa. Kuara pa tigiroy. Kuara pa tigiroy na gue di gue ada kukuliah feedback di bosin dia pa. Ikaw kuwa taka para. Ikaw kuwa taka buyan pa. Kuara pa kay kuwa di taka buyan pa ya di itakin kita di kayo. Nedi araw taka para. Enang nakuroy may muanan ni karukuat to kina. Era pa ina pag tawin feedback ayo. Ikarapa de siya para ba imetata tayakan di takabuyan ni bay. Ina pag Joshua. Amen. Inang besin ra ba takong ora inang metata roy. Era baliki kanuan tayo di kayo. Era ba taka para inang metata roy. Usisira ki ba. Era kay
kita piania ainin amiyaro inang kanga ponte takan ungora ako pasin dapat kora ba disisira ka no wag dawen nam sisira kayo kundi ngabong rakan tani ka bati tisa ka para gitu tisa tete ena kaya kam sisira ngin tegending ngabong irora ko pasin dapat ay tawo debe bay min ayo era pa tiang ari dei ere ki kauringa ki rai bukin ta kabuyan pai mga meta tariki ay ka apo ay era pa the feedback kan dai bosi ayo so yo deke wala kan ayo tahu na ini yang kan dai wala ka the feedback ay era pa di ayo ba ya ko men buo kay Irara pa para ngkai kangaran ngai nete iko ikarikirak na UKPC nge ibusia opun nakia au kapui ni karukuangkai kangai irara pa te para ngai nete ikarikirake na UKPC nge ibusia opun nakia nge na UKPF kaparabure na UKPF nge ibusia opun nakia au kapui ni karukuangkai angkan nayo lus ya pun kan lus kanga rayo ngei busia opun nakia au kapui ni karukuangkai ya kanga yo ya pun kan lus ngia ya pun kan lus au karikirak irara pa ay era ba era di ay yari ki me tatan di to korbo gayo kora ba di yari si karabaya nagi asan karabaya feedback ni drona ki me de sita kari tapi kakin dai kayo ay no pog to ya ewara de songoran de dai kayo itaw ba saron de to kinakanwan dara kanwan dara day 6 dai kay punto panari ni kakaitaw na ko mi kahin ito nag maman ngan tayo na ko ni kaitawin kami bugin te meton noran de ita kaya kita meron ngay lemang kami may muana ni karuwa sa ron kanya kono wan tayo ay sira wari kara tayo kami ay sisua tayo kami yaro ko na bentokin na te Borau Inanon te Taeka kan ba tiaso na kapayan kami ibugin de nanumin tangirian ni kan dita na ko ni kenana ko na Taeka tiaso ni Borau wakin kaya sakay ni Borau wakin naman kami tayo sinubuat jasuan nanumin ni kabene kain de jawon oyo kanya ita ni kabene kahit ako na biang ko hari ko meta ko de live on the Facebook at the YouTube kora pa na ba ibugin nam tayo ko sa nanganira doni da yay teta pa ko meta ko mayay ya kahit ako na biang ko ko meta ko ki kongoran de radio teta pa ko ngoram mayay ya kahit ako ko pesin da pa ibugin ngoram am tayo ko sa nanganira na ba doni da may mo na karo ko sa ko tuginan tayo sina kani kinay tugin na yun narataro tapos kamu ngoram mayay ano meta ko mayay sina katapot jaw wari rik sina apo peraki tatar tamera siniboy ko askay taw ibugin tayo di kayo despa nga sa ni kariki ara ni kakawak sumusugo tamera pa ako na kamakurayo ina nurat yaso pasong ko na norang kakapaya ay kasinaki ko na nuwari ki mo na yaso sabu sugo tamera ko na roni rin tayo di kayo ko na kakapaya ira
nanore ya papak jaso pas kan no tan tengai na kana pura menung ko biakar ko ini. Ndona ki mga kau yakin na petay di kinakunting ngabong pas na mga rita na ko na pera pura winon nam tek. Jaso sa busi ko. Api ko rog pa ni kapen iro lan tay di kayo me pura menung. Kapara yara bure kay puntana bure ngai da kay di da an kawan tiro ri bugin naram sa busi ko. Pai kay retor ni kani ko yon Kristo Yesu ya puning ngai yaraw sa kamayo. Amen. Aya, kanara ba? Au dia kan dikati na ko mi kan di yono yo kay ni ni kaben ni. Kam na di kiroy nun tay di kayo kan me suroy good night sa danin buang apun dikin ding ngabong. Napapakin di meaw na natangin to ya. Kam ba sinda ba? Ara ko sa nako akun tiketen sa kau kira. Sa kabara to sa kay ni ran ti tataro.